340,000 population natin, mga 260,000 yung babakunahan natin. Handa na umano ang City of San Fernando, Pampanga sa pag-rollout ng COVID-19 vaccines oras na dumating ang mga bakuna. Ayon sa City Health Office, malaki ang tsansa na bakuna mula sa Pfizer ang first batch nang i-administer sa lungsod. Subalit wala pang tiyak na dami ng doses ang i-deliver sa San Fernando. Nakahanda na rin ang storage facility sa Jose B. Lingad Regional Hospital upang paglagyan ng Pfizer vaccines. Pfizer ang unang darating sa atin. Ang sabi sa amin sa meeting kahapon, bibigyan nila yung ultra-low freezer, ang JBL. So mukhang pagka nabigyan tayo ng Pfizer, JBL natin kukunin yung stocks natin. 26 million pesos ang pondo ng San Fernando para sa pagbili ng COVID-19 vaccines. May ongoing dialogue na rin umano sila sa AstraZeneca para sa karagdagang bakuna. Naglaan din pala yung San Fernando ng 100 para sa 100 doses ng AstraZeneca. So meron na kaming nakapagsambit na kami ng confidentiality agreement. Ngayon inaantay na lang namin yung go signal nila para makapag-sign ng deal na mabibigyan kami pag dumating yung AstraZeneca. Tapos yun po, doon sa vaccine reps naman, additional 5 para kung dadating tong AstraZeneca vaccine natin. Susundin ng CSFP ang priority list na inilabas ng National COVID-19 Task Force. Kabilang sa mga unang mabibigyan ng vaccines ay ang mga medical frontliner, senior citizen at ilang frontline personnel. Sila ang bubuo sa Cluster A. Cluster B naman kabilang ang mga guro, social worker at maging ang mga overseas Filipino worker. Maging ang mga non-resident ng syudad, libreng pababakunahan. Nag-master listing kami yung mga offices dito, katulad po doon sa hospitals. Kahit hindi residents ng San Fernando, nakasama sila dun sa master list, dito sila mababakunahan. Samantala, patuloy naman ang pagsasanay ng City COVID-19 Task Force para sa tamang pag-administer, storage at transportasyon ng mga bakunang darating. Mayroon na ring online pre-registration para sa mga residente na nais magpabakuna. Para sa online registration, bisitahin ng CSFP City Information Office official Facebook page para mascan ang QR code na gagamitin sa registration. Reynal Pawid, CLTV News.